Welcome to my channel. Enjoy watching. Ayan guys, dito kami sa Daraga Church. Ayan. Pataas siya guys. Ayan. Kung titingnan nyo, galing kami doon sa baba. Lakad kami papunta doon sa taas ng ayan. Yung simbahan nila dito sa Daraga Albay is nasa Taktok. Kailangan pang ayan, maglakad. Hingal ako dito sakit sa paa. Ayan na nakikita na yung simbahan dito sa Daraga Albay. Yung sakyan namin hindi kayang umakyat. Ang dami kasi namin sa loob. Kaya ito, naglakad na lang kami pataas. Wow, ganda naman ang church nila guys. Ayan guys, natatanaw na natin yung Paris dito sa Daraga Albay. Hingal. Wow, ang laki naman pala ng Paris nila. Agbarya ka dyan. Pagada daw. Iyo, mataba o nagaro ko. Parang masakit na maglakaw pa ano. Diyos ko po. Yan guys, kung makikita nyo meron ditong nanlilimos. Kailangan bigyan natin guys kasi ayan, pinagpala tayo at hindi tayo kabain niya. Ang laki naman pala guys ng kanilang Paris. So, ito yung old Paris siguro dito sa Daraga Albay. Ayan. Ang lawak ng parking area guys. Diyos ko. Wow, ang laki niya guys. Nasa tuktok ito ng ayan, nasa pinakatuktok guys ang kanilang simbahan kung makikita nyo. Tingnan nga natin ang loob. Taas, ang taas. Ang layo na nang nilakaran namin guys. Wow, kung makikita nyo guys ang Mayon Volcano, kitang kita na dito sa taas. Ayan, tingnan nyo guys yung nilakad ko galing doon pang layo-layo. Ayan, dito na kami, dito na ako sa Daraga Albay Paris Church guys. Ito na yung church guys. Oh. Wow, ang laki-laki. Ate ka.
Mamaya na ako papasok guys. Yan. Gusto ko ipakita sa inyo yung Mayon Volcano. Kung paano kalawak at kalaki at katalas. Ayan. Yan na siya guys. Oh. Okay guys, pasok na tayo. Ayan, tingnan natin yung loob ng Daraga Parish Church. Wow, ang laki-laki. Diyos ko. Ayan guys, kung makikita nyo guys, ang laki-laki pala ng kanilang Parish Church. Ayan guys, ang laki-laki. Ang ganda-ganda. Okay guys, kailangan na nating manalangin muna. Ayan. See you at next vlog guys. Don't forget to subscribe to my channel, Melanie Los Santos Bicolana. Thank you.